It's DJ. Nadayon, nadayon, nadayon di ay, nadayonan rajud ang akong pagkapayo. Joala Quella of Australia na nagsasabing, be good, be kind, and be humble. Gusto niyo bang malaman kung ano ang work ko dito sa Australia? Ipapakita ko sa inyo mga besh. Ngayong umaga, magpasuhol po tayo ng baso. Ito yung work ko. May isang hardinero ng mga mayayaman dito sa Australia. Halina kayo dito, tulungan niyo ako. Can someone help me? I'm so tired. I have a lot of weeds to clean. Ang dami-dami. Tingnan niyo, pero naka-post pa rin. Organic. Organic from Australia. Legit ka ba? Legit na bakla. Ah? Ito yung work ko. Huwag kayong ano dyan. Hindi lahat nandito sa Australia mayayaman. Huwag kayong ano dyan. Ako ay isang hardinero ng mayayaman dito. Hindi ako mayaman. Ang hirap talaga ng buhay. Ang hirap kumita ng dolyares, you know? Legit na legit to. Huwag kayong maingay, tapon ko sa kabila. Oh, di muna tayo mag-i-alas ngayon. Kasi nga, nagpapasula ko, di ba? Kung magtatanong kayo kung magkano ang sahod ko dito sa Australia, ganito yon. $25 kada laton na malilinis ko o makukuha ko na damo. Ito. Pag nalagay ko dyan, tapos mapuno, $25 yan. Kaya, tulungan nyo ako. Halina kayo. Kayo mga legit dyan. Legit na legit, pero hindi naman bumabalik. Ito, sigurado ito. Pag mapuno to $25. Legit. Legit. Ito yung legit. Legit. Laton. Ang hirap talaga kumita ng dollars. Kaya kayo dyan, mga legit. Huwag kayong magsabi-sabi basta hiram ako ng pera. Pahiram. Anong kala nyo? Dito sa Australia mayaman na. Itong trabaho ko, nagbabasok ako. No? Kada laton. May laton ako, di ba? Pinupuno yun. $25. Kaya wag masyado mag-text, mag-message, pahiram, pwedeng pa-donate. Legit. Yung ba legit? Ito yung legit na work. Magbasok. Legit na legit. Tapos may ma-receive ka na pwedeng pa-sponsor, pwedeng pa-donate, pwedeng pahiram, ibalik lang sa ano. Ang hirap kaya ng buhay, no? Pasosyal, ganito pala yung ano. Anyway, ito po ang inyong Mamang Joala Quella of Australia. Kung nagustuhan niyo ang vlog ko at nasiyahan kayo sa vlog ko, please don't forget to like,
share, and of course, subscribe. And don't forget to click the notification bell para sa sunod na vlog ko, makikita nyo ang kagandahan ng Mamang Joella Quella of Australia nyo. Be good, be kind, and be humble. Bye-bye.